mga kadugyot. Welcome kayo sa pamilyang dugyot. So, kung gusto nyo sumali sa Dugyot Squad, subscribe lang kayo and buksan nyo yung bell and yung notification. So, ayun, ang agenda natin ngayon ay pupunta tayo ngayon sa simbahan maya-maya. So, sasabihin ko na lang sa inyo kung anong oras kami pupunta. So, maya-maya lang, alis na kami. So, magbabawas na ako ng kasalanan nun. So, gagawin ko, pupunta ako dun sa harap. Tapos mag-ingay ako. Sasayaw ang budot. SKL. So, ayun. Maya-maya, mag-stream ako sa FB. So, sana mag-subscribe kayo sa channel ko. So, maya-maya na lang. In 3, 2, 1. Mga kadugyot, nandito na naman tayo sa video natin. And, nandito ako ngayon sa labas. Maya-maya lang, alis na kami. Ayun yung sasakyan, no? Ayun yung sasakyan. Kita nyo naman. So, dito ako ngayon kasama yung mga aso. Niti! Mga mutain, mga dugyot. Mga dugyot talaga yung mga aso ngayon. So, yan mga kadugyot, di tayo makaalis ngayon dahil medyo madilim-dilim. So, hinihintay lang namin na hinihintay ko lang pala yung tita ko na alis na ko. So, alis na kami maya-maya. Naka-ready na sila. Ako naka-ready na rin ako. Kita nyo naman. So, maya-maya na lang. Babawas na ako ng kasalanan. Sa simbahan. So, pupuntahan ko na lang yung aso. Pagtitripan ko na lang. Wait. Yowie! Yo! Katabi mo si Cream mo! Ano si Cream? Cream? Papawak na sa akin ngayon, no? Ito si Yowie. Oreo.
Tas yun si Cream. Tas ito nung si Blacky. yun si Blacky. Kita nyo na. Naka S8 yung si Blacky. Mayaman si Blacky. Anong line yan? Black Pitbull. Black Pitbull. So, ayun. Salamat sa panonood. Kung gusto nyo makasali sa Dugyot Squad, sumali kayo. Sumali na kayo. Ibayaw! Hindi na! Like, share, comment, and subscribe! Takpan mo na! Yung 3, 2, 1! Tapos na, edit.